Niyanig ng malakas na magnitude 5 na lindol ang mabundok na bahagi ng Sichuan province sa China. Naramdaman naman ang lakas ng pagyanig na lupa sa mga karatig rehiyon nito. Ang detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Martes ng gabi. Two-day state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Brunei nais palakasin ang turismo at maritime cooperation ng Pilipinas at ng naturang bansa. Bagyong Aghon malapit ng lumabas ng bansa, wind signal sa buong bansa inalis na. National election sa United Kingdom itinakda sa July 4. Boston Celtics pasok na sa NBA Finals matapos ma-sweep ang Indiana Pacers. And New Jeans, naglabas ang bagong album sa gitna ng haibador na issue. Nakarating na po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Brunei Darussalam kasama ang may bahay nitong si First Lady Lisa Araneta Marcos para sa 2 araw na state visit sa naturang bansa. Sinalubong ang dalawa ng pangunahing pinuno ng bansa na sina Sultan Haji Hassan al-Bolkiah at ng kanyang may bahay na si Raja Esteri Pengiran Anak Haja Saleha. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, bahagi rin ang pagbisita ng humanap ng paraan para sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa at job opportunities para sa mga Pilipino. Nasa 25,000 ang mga Pilipino sa Brunei. Ngayong unang araw ay naselyuhan na ang kasunduan para sa pagpapalakas ng tourism at maritime cooperation sa pagitan ng Pilipinas at ng Brunei. Mayroon ding letter of intent para sa kooperasyon sa sektor ng agrikultura. Umaasa ang Pangulo na hihigit pa sa MOU at LOI ang partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Ilan sa naging aktibidad ni PBBM ay ang bilateral meeting nito at ng Sultan ng Brunei. Kasama rin sa aktibidad ng Pangulo ang pagbisita sa Filipino community roon at pakikipagpulong ni PBBM sa mga negosyante at namumuhunan sa Brunei para hikayatin silang mag-invest sa Pilipinas. Pagkatapos ng 2 araw na state visit sa Brunei, magtutungo naman ang Pangulo sa Singapore para dumalo sa Shangri-La Dialogue. Hindi pa dadaig. Ito po ang naging tugon ng Philippine Navy sa mandato ng China na magsagawa ng fishing ban sa maritime zones nito na kung saan kasama ang ilang teritoryo ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, the Philippine Navy does not recognize his provocative statement nor will be deterred in performing our mandate of securing the welfare of Filipinos wherever he or she is, on land or on sea. Ipinahayag ito ni Trinidad matapos i-anunsyo ng China ang fishing ban na nasimulan na noong May 1 at tatagal umano hanggang September 16. Tinukoy ni Trinidad na nagsimula ang umigting na pagpapatrolya sa lugar matapos mag-anunsyo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapalit ng operasyon ng bansa mula sa internal security patungong external defense. Hindi nire-rekomenda ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang pag-ban sa social media platform na TikTok sa ngayon matapos i-propose ito ng House of Representatives. Iginigiit ni DICT Undersecretary Jeffrey Ian D. na imbes iba ng TikTok, mas nais nilang bantayan at i-regulate ang lahat ng social media apps at sites kabilang ang online shopping platforms at messaging apps. Sa kasalukuyan, walang batas na nagre-regulate sa mga online platforms na ito na katulad ng mga policy sa Europe at United States. Suportado rin ng ahensya ang over-the-top messaging at social media platforms, lalo na ang mga panuntunan para sa privacy, cybersecurity at computer security. Una rito, naging subject na rin ang naturang online platform ng ban sa mga bansa katulad na lang ng China, India, Australia, UK at ilang bahagi ng Europa.
Naisabatas na ang Republic Act 1196 o ang Eddie Garcia Law na naglalayong protektahan ang mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ito ay matapos lagdaan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na nag-ugat sa pagpanaw ng aktor na si Eddie Garcia. Alinsunod sa batas, sa mga manggagawa ay dapat ingatan ang kanilang mga employers o principal sa lugar ng trabaho. Kasama rin dito ang implementasyon ng work hours, sahod at iba pang wage-related benefits, basic necessities, health and safety, working conditions and standards at maging ang insurance. Samantala, ang mga lalabag sa naturang batas ay pagbumultahin ng hanggang 100,000 piso para sa first offense, 200,000 piso sa second offense at hanggang 500,000 piso para sa third at mga susunod na paglabag. Ayon sa Department of Finance, inaasahang bababa ng 20% ang presyo ng bigas sa Pilipinas pagsapit ng Setyembre dahil sa pagtaas ng produksyon nito at pagbawas sa mga taripa. Nilinaw ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na inaasahang bababa ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan dahil sa paggalaw ng presyo sa international market. Paliwanag niya na inaasahan rin ng inflationary pressure sa bigas ay magsisimula ring bumaba sa pagtatapos ng taon. Dagdag pa ni Balisacan, inaasahan na luluwag ang supply sa world market kasabay ng paghupa ng El Nino phenomenon. Ibinabahagi niya ng inflation sa mga nakaraang quarters ay bunsod ng supply shocks kaya sinubukan ng mga pangunahing exporting countries na bawasan ang kanilang mga export upang maprotektahan ang kanilang mga domestic consumers. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, nakahanda po ang Pilipinas na i-repatriate na ang mga overseas Filipino workers sa Taiwan sakaling tumindi pa ang tensyon laban sa China. Binitawan ng ahensya ang pahayag na ito matapos magsagawa ng 2 araw na military drills ang China sa Taiwan Strait. Sabi po ng ahensya na palagi sila nakikipag-ugnayan sa gobyerno, subalit hindi pa nila ni-reveal ang karagdagang detalye kung paano ang magiging repatriation na mahigit sa 150,000 OFWs na nasa Taiwan. Sa kabilang banda, tiniyak ng DMW na mayroong contingency plan ang bansa sa paglikas ng mga OFWs, partikular na sa mga high-risk na mga lugar kagaya ng Taiwan ngayon. Natukoy na rin ang pamahalaan ng mga convergence points para dalhin sa ligtas na lugar ang mga Pilipino sa Taiwan sakaling kailanganin na ng repatriation. Naglatag na rin ang Taiwanese government ng safety measures at mga pasilidad sakaling mag-escalate ang tensyon doon. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, maaaring magkaroon ng pagka-delay ang full operation ng Metro Rail Transit Line 7 o MRT7 dahil sa pag-aaral na isinasagawa ng ahensya sa panukalang pagbabago ng ruta sa San Jose del Monte, Bulacan. Noong nakaraan, sinabi ni San Jose del Monte Mayor Arthur Robles na kanilang hiniling sa DOTR ang pagbabago ng ruta ng nasabing proyekto dahil sa magdudulot ito ng malalang trapiko sa kanilang lugar. Dagdag pa niya na kapag nakaranas ng trapiko, labis na maapektuhan ang pamumuhay ng mga residente doon. Umaasa si Mayor Robles na maaprubahan ang nasabing panukala na makabubuti sa mga mamamayan sa San Jose del Monte. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang bagong panukalang ruta ay isinasailalim na sa masusing pag-aaral. Samantala, inalis na ng pag-asa ang mga storm wind signal sa buong Pilipinas matapos bagyang lumihis ang bagyong Aghon. Papaalis sa landmass ang ating bansa kasabay ng paghina rin nito. Namataan ang bata ng bagyong Aghon sa layong 535 kilometers silangan ng Basco, Batanes, dakong alas 8 ng gabi. Meron itong lakas ng hangin na 130 kilometers per hour and 160 kilometers per hour na bugso ng hangin. Kumikilos ito patungong Hilagang Silangan sa bilis na 30 kilometers kada oras. Paglabas ni Aghon sa Philippine Area of Responsibility, tatawagin naman itong Typhoon Ewinyar. Susunod, airstrike sa Israel itinuturing na aksidente. Prime Minister ng Spain magbibigay ng diplomatic recognition sa Palestine. At Zelensky and Prime Minister ng Belgium nagkasundo sa bilateral security. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Salamat naman, nakabalik ka na. Hindi ako makapagluto. Ang tagal mo. Yes, mahirap din pala mamalengke dito, no? So, nagre-reklamo ka dahil pinapunta kita ng palengke. Ay, hindi naman. Sa'yo naman, Chino, ito. Ito yung antiperspirant deodorant. Ayan. Oo, kailangan. Kahit anong exercise mo, tsaka galaw-galaw mo, dapat hindi ka pagpapawisan. Oh, pero, oy, bawal mong ibaba yung kilikili mo, ha? Nakataas lang yan. Lilinawin ko lang! Hold up to! Ay! Sandali, hold up ba ito? Ba't binibigla mo naman ako? Huwag mo masyadong galit, okay? Let's live together. Sunday 25. Sunday 25. Open for business with Cesar Vallejos. This portion is brought to you by 318 Automart. Nangangamba ang mga otoridad sa posibleng pangalawang landslide na magkaroon ng isang disease outbreak sa Papua New Guinea. Malalaki at maraming mga bato, lupa at mga splintered trees ang nagdulot ng pinsala sa Yambali sa remote highlands ng Papua New Guinea nang gumuho ang isang bahagi ng bundok na gawa sa limestone. Naging unstable ang mga debris na tumakip sa lugar dahil sa kamakailang pag-ulan at mga agos na nagkukulong sa pagitan ng lupa at mga basura. Ang International Organization for Migration ng United Nations ay nag-deploy na ng mga opisyal sa lugar at nakatulong na sa pagbibigay ng tirahan sa mahigit 1,600 displaced people. Inestima nila na mga 670 mga mamamayan dito ang namatay na, samantalang sinabi ng pamahalaan ng Papua New Guinea na higit sa 2,000 katao ang natabunan ng bumagsak ang landslide. Opisyal na humiling ang pamahalaan ng Papua New Guinea sa United Nations para sa karagdagang tulong at upang i-coordinate ang mga ambag mula sa mga individual na bansa. Sa iba pang balita, nanindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi pa siya handang tapusin ang giyera nito sa Hamas. Anya, kailangan makamit muna nila ang lahat ng kanilang mga layunin bago tapusin ang labanan. Rosie Papa Angeles para sa detalye. Sinabi ni Benjamin Netanyahu ng Israel na kung tatapusin na nila ang giyera, masasayang ang sakripisyo ng kanilang mga bayani. Mauulitan niya ang massacre, manggagahasa at pagpatay tulad noong 7 ng Oktubre. Anya hanggat hindi nakakamit ng Israel ang lahat ng layunin nito sa pakikipaglaban, hindi sila titigil. Sinabi rin ni Netanyahu na ang pagigipit ng marami laban sa Israel ay nagpapalakas sa puwersa ng Hamas at sa posisyon ng pinuno nito sa Gaza na si Yahya Sinwar. Anya ang dapat gipitin ay ang Hamas, hindi ang Israel. הלחץ שמופנה מבית ומחוץ כלפי ממשלת ישראל, שנלחמת בכל כוחה להחזיר את החטופים, רק מקשיח את עמדותיו של סינואר, שדורש מישראל תנאי כניעה שמסכנים את קיומה. ולכן אנחנו לא יכולים להסכים להם. אני מבקש להעביר, אני לא מוכן להיכנע ולהתקפל. אני לא מוכן לסיים את המלחמה לפני השלמת כל יעדיה. גיבורינו לא נפלו לשווא. אם ניכנע, הטבח, האונס והרצח של 7 באוקטובר יחזרו על עצמם שוב ושוב ושוב, בדיוק כפי שחמאס הבטיח. Samantala, ukol naman sa pag-ataka ng Israel sa Rafah noong Lunes na tumama sa isang displacement camp, ani Netanyahu ito ay isang aksidente. Pinaimbestigahan na raw niya ito. Sinasabing may 20-50 katao ang nasaktan sa pag-atake.
Humarap ang Israel sa international na pagkondena dahil dito kasama na mula sa European Union, France at United Nations. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Napatay ang nasa 45 katao habang dose-dosena naman ang nasugatan sa isinagawang airstrike ng Israeli Defense Forces o IDF sa Rafah. Ayon sa Palestinian Ministry of Health sa Gaza, karamihan sa mga nasawi ay mga kababaihan at mga bata. Base naman sa Palestinian Red Crescent Society at Gaza, government media officials, ang tinamaang civilian area ay kampo para sa mga displaced individuals na buhat ng gyera. Dinipensahan naman ng Israeli military ang kanilang pag-atake kung saan sinasabing napatay nila ang 2 senior Hamas officials sa kanilang pag-atake sa Rafah. We went after 2 Hamas commanders responsible for many attacks in Judea and Samaria and Gaza, but predominantly Judea and Samaria. They were drenched in Israeli blood, these 2 individuals. According to initial reports, a fire broke out after the attack. These terrorists were hiding underground, and it would appear that there were civilian casualties. We're looking into this. Tinukoy ng IDF ang mga napatay na Hamas officials na sina Yassin Rabia, commander ng liderato ng Hamas lugar, at Khaled Nagar na senior official naman ang tinamaan umano ng Israeli military sa lugar. Itinuturing ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na aksidente lamang ang pagtama ng kanilang missile sa refugee camp. Sinabi nito na ginawa ng Israel ang lahat ng mga makakaya para maprotektahan ang mga sibilyan na naiipit sa labanan sa Gaza. ברפיח כבר פינינו כמיליון תושבים בלתי מעורבים. ולמרות המאמץ העליון שלנו שלא לפגוע בבלתי מעורבים, קרתה לצערנו אמש תקלה טרגית. אנחנו חוקרים את המקרה, אנחנו נסיק את המסקנות. Giit pa nito na mayroong mahigit 1 milyong mga residente ang kanilang nailikas palabas ng Rafah City para hindi na sila madamay pa. Pagtitiyak nito na magsasagawa sila ng investigasyon sa nasabing insidente. Magugunitang kinundina ng United Nations, the European Union at marami pang ibang bansa ang nasabing strike ng Israel sa Rafah. That it was definitely grave. Any loss of life, civilian life, is grave and is awful. We seek to go after Hamas and limit civilian casualties, and we will investigate if an investigation is needed. This is an unfolding story. Samantala, nagbitiw ng pahayag ang isang senior official ng Hamas ukol sa posisyon nito sa giyera. Ayon po sa opisyal, walang solusyon hanggat walang ganap at komprehensibong katapusan sa agresyon ng Israel. Rosel Feria para sa detalye. Sa Beirut, sinabi ni Osama Hamdan ng Hamas na bukod sa ganap at komprehensibong pagkitil sa agresyon, kailangan din anya na iatras ng Israel ang mga puwersa nitong umuokupa sa Gaza Strip. Ito anya ang kailangan upang masolusyonan ang labanan ng Israel at Hamas. Dagdag pa ni Hamdan, kailangang maibalik ang mga nagsilikas sa kanilang mga tahanan at simulan anyang ibalik sa dati ang Gaza sa ilalim ng malinaw na programa kung paano makakamit ito. Ani pa ni Hamdan, hindi makikita ng Israel ang pagbabalik ng Hamas hostages kung hindi nito aayunan ang mga kondisyon ng militanteng grupo. Hanggat pinatatagal anya ni Netanyahu ang pagsang-ayon, mas maraming bihag ang mamamatay, dulot na rin ng pag-atake ng Israel at ng mga bomba ng Estados Unidos. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na kikilalanin ng Spanish cabinet ang isang Palestinian state habang lumalawak ang disagreement sa pagitan ng European Union at Israel. Habang dose-dosenang bansa na ang kumikilala sa Palestinian state, wala sa mga pangunahing Western powers ang gumawa pa nito, kaya't isang makasaysayang desisyon ang pag-aanunsyo dito sa Spain. Ilang buwan nang umiikot si Prime Minister Sanchez sa mga European at Middle Eastern countries upang makakuha ng suporta para sa pagkilala at isang ceasefire sa Gaza.
Lalong lumala ang relasyon sa pagitan ng European Union at Israel dahil sa pagpipilit ng Madrid na dapat kumilos ang bloc laban sa Israel para patuloy nitong mga ground offensive sa Rafah City sa Gaza. Inaasahan rin na kikilalanin ng Ireland at Norway ang Palestinian state dahil sa mga pangyayaring ito. At nag-pledge na nga po ang Spain na $1.1 billion na military aid sa Ukraine pagkatapos lagdaan ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez and Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang isang security deal sa Madrid. Ang kasunduang ito na sumasaklaw sa susunod na dekada ay naglalayong magbigay ng modernong military equipment para sa lupa, himpapawid, karagatan at iba pang gamit na nagbibigay prioridad sa mahahalagang pangangailangan ng Ukraine. Isang pangunahing layunin ng deal ay ang protektahan ang mga ruta sa dagat para sa pag-export ng pagkain ng Ukraine, subalit walang ibinigay na tiyak na mga detalye. Ayon po kay Prime Minister Sanchez, ang kasunduang ito ay magpapahintulot sa Ukraine na palakasin ang kanilang kakayahan, kabilang na ang mga mahahalagang air defense systems upang maprotektahan ang mga civilians, cities, and infrastructures doon. Sa pagpasok ng ikatlong taon ng digmaan sa Ukraine, patuloy ang panawagan ng Kiev para sa karagdagang mga armas, lalo na ang tulong upang matugunan ang kakulangan ng mga air defense systems. Sinabi ni Sanchez na nag-pledge ang Espanya noong nakaraan na magbibigay ng Patriot missiles. Ngunit ang higit na kailangan ng Kyiv ay ang mga sistema upang maglunsad ng mga missile na ito. Nagpasalamat si Zelensky sa Spain para sa kanilang konkreto at tunay na pagsuporta sa Ukraine. Sinabi rin niyang tinalakay nila kung paano maaaring gampanan ng Madrid ang papel sa pagpapalakas ng air defense ng Kyiv. Sumang-ayon ang European Union sa muling buhayin o na muling buhayin ang isang civilian mission ng EU sa Rafah City sa Gaza. Ngunit sinabi nilang kakailanganin ng mga kasunduan mula sa lahat ng panig upang magpatuloy. Iniisip ng EU na muling buhayin ang kanilang European Union Border Assistance Mission sa Rafah na tumigil sa pag-operate mula noong 2007 nang ang militant group na Hamas ay nagsimula na isang digmaan laban sa Israel. Gayunpaman, sinabi nila na hindi malamang na magsimula ang mission bago huminto ang mga labanan sa Rafah. Ang Rafah crossing ay ang pangunahing daan ng pagpasok para sa aid mula sa Egypt at sarado na mula noong kinontrol ito ng mga puwersa ng Israel mula sa panig ng Hamas ng halos 3 linggo na ang nakalipas. Samantala, binatikos ni EU Chief of Diplomacy Joseph Borrell si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa paggamit ng mga pekeng alegasyon ng anti-Semitism laban sa International Criminal Court o ICC para sa kanyang sariling politikal na layunin. And I want to say that we have to respect the work of the International Criminal Court. We have to respect the work of this institution and let the court, without intimidation, to decide what they think about this initiative of the prosecutor. Unhappily, it's not the case. The prosecutor and the court has been strongly intimidated and accused of anti-Semitism. As always, that everyone does something that Netanyahu government doesn't like. Kamakailan lamang tinutulan ng Israel ang ICC bilang isang rogue court at nananawagan sa mga kaalyado na tanggihan ito. He is callously pouring gasoline on the fires of anti-Semitism that are raging across the world. Through this incendiary decision, Mr. Khan takes his place among the great anti-Semites in modern times. Nagkasundo na sina President Volodymyr Zelensky and Belgian Prime Minister Alexander De Croo na pumasok sa isang bilateral security agreement sa pagbisita ng Ukrainian President sa Brussels. Kasama sa mga napag-usapan ang pagbibigay ng 30 F-16 fighter jets at mahigit sa 977 million euros na tulong pangmilitar na ipinangako ng Belgium. Kasama ang Brussels sa European tour ni Zelensky para mangalap na mas marami pang pondo para tulungan ang giyera ng Ukraine kalaban ang Russia. Kamakailan lamang ay nanggaling ito ng Espanya para kitain ang Spanish Prime Minister na si Pedro Sanchez.
Itinakda na gaganapin sa ika-4 ng Hulyo ang unang halalan makalipas ang 5 taon sa United Kingdom at inaasahang magiging magulong labanan para sa posibleng bagong ideolohiya ng bansa. Si Beverly Madrid para sa balita. Earlier today, I spoke with His Majesty the King to request the dissolution of Parliament. The King has granted this request, and we will have a general election on the 4th of July. My thoughts are it's about time that the Prime Minister announced a general election this coming July, because it has been a long time coming, as they say. The people wanted a clear mandate about who's to govern to take this country forward. Sa loob ng 14 na taon, nasa kamay ng mga center-right na conservatives ang kapangyarihan na nakuha nila dahil sa nakaraang global financial crisis at nanalo ng 2 pang halalan mula noon. Gayunpaman, ang panahon ng mga Tories ay puno ng mga hamon at kontrobersya na nagpadali sa pagkritiko ng left at right na mga politiko sa kanila. Ang left-wing Labour Party naman ay may sarili ring mga hamon sa pagtanggal ng reputasyon nila bilang irresponsable pagdating sa government spending at sa pagpapakita na mayroon itong aktwal na plano para sa bansa. Parehas din may mga kritiko ang dalawang political parties dahil sa kaguluhan sa Middle East, kung saan ang mga Tories ay humaharap sa racism na mga aligasyon at ang Labour naman ay nahihirapang lumayo sa antisemitism na lumala dahil sa dating leader nilang si Jeremy Corbyn. I think definitely one of which is the Palestinian crisis at the moment. Obviously, we see a lot of deaths happening. I think this is something that they need to account for and be, really address to the public to see what their stance is and what they're doing to help. The new policies I would like to see probably something to do with migration, improving migration, sorting out all the migrants that are coming from France to see if anything can be done to sort out their safety and well-being. Kamakailan lamang itinakda ni UK Prime Minister Rishi Sunak ang ika-4 na Hulyo bilang petsa ng halalan na ilang buwang mas maaga sa inaasahan dahil mayroon pa siyang hanggang Disyembre para magdesisyon dito. These uncertain times call for a clear plan and bold action to chart a course to a secure future. You must choose in this election who has that plan. Who is prepared to take the bold action necessary to secure a better future for our country and our children. Pipili ang mga tao sa buong United Kingdom ng lahat ng 650 na mga miyembro ng House of Commons para sa termino ng hanggang 5 taon. Ang political party na makakakuha ng majority sa Commons, mag-isa man o sa coalition, ang magbubuo ng susunod na gobyerno at ang leader nito ang magiging bagong Prime Minister. Ibig sabihin, ang resulta ng halalan ang magpapasya sa political na direksyon ng gobyerno. Si Sunak, isang dating Treasury Chief na naging Prime Minister mula Oktubre ng 2022, ay inaasahang mangunguna sa kanyang Conservative Party sa halalan. Because I'm guided by doing what is right for our country, not what is easy. And I can't say the same thing for the Labour Party, because I don't know what they offer. And in truth, I don't think you know either. And that's because they have no plan. There is no bold action. And as a result, the future can only be uncertain with them. Samantala, ang pangunahing karibal niya ay si Keir Starmer, isang dating Director of Public Prosecutions sa England at leader ng Labour Party mula Abril 2020. This election is about a choice. 2 different countries, 2 different futures. Decline and chaos continuing under Tories, or rebuilding our country under Labour. The power of the vote is with you. If you want change, you have to vote for it. And if you vote Labour, it's a vote to stop the chaos. It's a vote to turn the page. And it's a vote to rebuild our country together. Gayunpaman, ng ibang mga partido na ang ilan ay malakas sa iba't ibang rehiyon ay maaaring maging mahalaga sa pagbuo ng isang coalition sa gobyerno kung walang makakakuha ng pangkalahatang majority. Ang Scottish National Party na nangangampanya para sa independence ng Scotland, ang Liberal Democrats at ang Democratic Unionist Party na naglalayong mapanatili ang ugnayan sa pagitan ng Britain at Northern Ireland, ang kasalukuyang 3 pinakamalaking partido sa Parliament pagkatapos ng Conservatives at Labour.
Beverly Madrid from London, United Kingdom para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala naman, makikita sa darating na eleksyon sa South Africa kung gaano nakasawa ang mga mamamayan doon sa pamumuno ng African National Congress o yung tinatawag po lang ANC na nasa kapangyarihan mula nang matapos ang sistemang apartheid 30 taon na ang nakakalipas. Nahihirapan si South African President Cyril Ramaphosa at ang ANC na mapanatili ang kanilang parliament majority. Ilang mga survey na rin ang nagsasabing ang suporta sa partido ay mas mababa sa 50% bago ang halalan sa darating na Miyerkules. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na mawawala na sa kapangyarihan ng ANC sa pinaka-advanced na ekonomiya ng Afrika. Inaasahan pa rin na makakakuha ng pinakamalaking bahagi ng mga boto ang ANC. Subalit, kung wala itong majority, kinakailangan itong bumuo ng koalisyon upang manatili sa gobyerno at panatilihin si Ramaphosa sa kanyang pangalawa at huling termino bilang Pangulo. Hindi direktang bumoboto ang mga taga-South Africa para sa kanilang presidente. Sa halip ay tinutukoy nila ang komposisyon ng parliament na tinatawag nilang National Assembly. Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng pagpili ng mga partido at ang mga partido pong ito ay nakakakuha ng mga upuan sa parliament batay sa kanilang bahagi ng pambansang boto. Ang 400-member National Assembly ang siya namang pumipili ng presidente. Ibig sabihin, kung sinong partido ang may majority, sila ang pipili kung sino ang magiging pangulo ng kanilang bansa. Palaging ANC ang majority mula sa unang all-race elections noong taong 1994. Subalit sa pagkakataong ito, maaari umanong kailanganin nito makipagkasundo sa ibang mga partido upang makuha ang kinakailangan 201 votes mula sa mga mambabatas. Comrades and friends, we gather here today in our thousands, the only political party in the whole of South Africa that can bring so many people together in one place, showing the real power of the African National Congress. Mahigit sa 50 political parties ang registered para sa pambansang eleksyon. Ito na ang pinakamarami sa kanilang kasaysayan at higit pa para sa mga provincial legislature at sa unang pagkakataon, papayagan na rin tumakbo ang mga independent candidates. Ang kapalaran ng ANC ang pangunahing istorya kasama ang pangunahing oposisyon, ang centrist Democratic Alliance na pumasok sa isang kasunduan sa ilang mas maliit na partido upang ganap na mapatalsik ang ANC sa pamahalaan. On Wednesday, the ANC will lose the outright majority that it has abused for decades. It will lose the majority that it's abused to push this country into unemployment, to commit corruption and misrule. And on Wednesday, we close the chapter on the ANC rule. Samantala, ang far-left Economic Freedom Fighters naman ang ikatlong pinakamalaking partido na pinamumunuan ni Julius Malema, isang dating leader ng kabataan ng ANC. We are declaring a war against criminals. We are declaring a war against rapists. We are declaring a war against GBV. South Africa shall be place of peace. South Africa shall be place of law and order. Nakakuha ang Democratic Alliance ng halos 20% ng boto sa huling pambansang halalan at ang Economic Freedom Fighters naman ay 10% laban sa 57.5% ng ANC. Walang opposition party ang napansin na lumaki ang popularidad, bagamat maaaring magbago ito kung makakapagbigay sila ng tamang solusyon sa malalaking problema ng kanilang bansa. Ang unemployment po at poverty ang itinuturing na pinakamalaking problema ng karamihan sa mga tao sa South Africa, kahit na ito ay itinuturing na ang pinaka-advanced na bansa na sa kanilang kontinente. Ayon sa World Bank, ang bansa ay may 32% na unemployment rate na
na pinakamataas sa buong mundo at higit sa kalahati ng mga taga South Africa ang nabubuhay sa kahirapan. Susunod, sunog sumiklab sa isang amusement park sa India. Spy satellite ng North Korea sumabog sa himpapawid. At Charles Leclerc wagi sa F1 home race sa Monaco. Iba pa pong mga balita sa pagbabalik pa rin po yan ng Mata ng Agila International. Bibisita po tayo sa iba't ibang barangay para sa isang masayang umaga! Bukas, makita-kita tayo sa Barangay Santa Cruz, Giginto, Bulacan! Sa Webes, Barangay San Antonio, Binyan, Laguna! Sa Biyernes, Barangay Canlalay, Binyan, Laguna! Let's make every day happy and fun! Kasama kaming kabarangay nyo! Love, Tournament, and Aerospace! Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Niyanig na malakas sa magnitude 5 na lindol ang mabundok na bahagi ng Sichuan Province ng China. Ayon sa China Earthquake Network Center, namataan ang epicenter ng lindol sa lalim na 8 kilometro sa Muli County, Liangshan Prefecture. Naramdaman naman ang lakas ng pagyanig ng lupa sa mga karatig rehiyon kasama na ang Daocheng County sa Ganzi Tibetan Autonomous Prefecture. Inaalam pa ng mga otoridad ang pangkahalatang pinsala at danyos ng lindol at kung may mga nasaktan sa pagsalanta ng kalamidad doon. Patay ang 14 na tao sa India matapos sumiklab ang sunog sa isang amusement park. Ayon sa fired officer na si Ilesh Ker ay nasa mahigit 300 katao ang nasa loob ng amusement theme park nang mangyaring insidente. Dagdag pa niya ay marami sa mga ito ang hindi nakaalis matapos bumagsak ang ilang bahagi ng pasilidad. Bukod dito ay mabilis din na kumalat ng apoy sa paligid dahil sa mga materyales na ginamit sa mismong lugar. Samantala, ayon naman kay Mayor Nayana Pedhadia ay patuloy ang ginagawa nilang rescue operations habang inaalam nila ang dahilan na pinagmula ng sunog. Dumako naman po tayo ngayon sa bansang Spain kung saan libo-libo ang nagpoprotesta laban sa labis na turismo sa Palma de Mallorca sa kabila ng dulot nitong kita sa nasabing isla. Alamin natin kung bakit nilalabanan nga ito ng mga residente sa report ni Pearl Rogacion. Ang mga residente ng Palma de Mallorca ay umaalma. Ang kanilang hinaing, hindi pinagbibili ang Mallorca. Ayon sa kanila, pakiramdam nila ay estranghero sila sa sarili nilang bayan. Kung kaya't nais nilang magkaroon ng regulasyon sa upa at presyo ng mga bahay na ayon sa kanila ay suliranin ng marami. Reklamo pa ng mga taga rito, napakasikip na ng isla sa dami ng turista, kung kaya't ang hirap anyang manirahan dito. Lahat anya ay turistado na. Kahit ng mga kabataan ay wala ng malugaran. Nais nilang manirahan ng tahimik at hindi nila ito magagawa kung patuloy ang pagdagsa ng mga turista. Pearl Rogacion para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Naglungsad ang South Korea ng sarili nitong ahensya na tututok sa pulisiya at industrial development ng aerospace sector nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Korea Aerospace Administration o CASA Admin Yoon Young-bin na, "I am happy that we were able to finally open CASA, which has been a dream of countless people in the aerospace sector, and I feel both excitement and a heavy responsibility." Bahagi ang paglunsad ng CASA Space Agency sa adhikain ng South Korea na makapag-develop ng sariling lunar lander at maipadala ito sa buwan sa taong 2032 at sa taong 2045 naman ay makapagtanim ito ng Korean national flag sa planetang Mars bilang bahagi ng sentenaryong pagdiriwang ng Liberation Day ng bansa. Batay sa panukala ni South Korean President Yoon Suk-yeol, naglaan ng 758.9 bilyong won na halagang taunang budget ang Seoul para sa ahensya para maitaguyod ang adhikain nito na maging full-fledged space economy powerhouse. Sumabog sa himpapawid ang pinaniniwalaang spy satellite ng North Korea. Ipinahayag ng National Aerospace Technology Administration ng North Korea na pumalpak ang pagpapalipad ng Maligyong 11 reconnaissance satellite sa unang stage nito. Ayon sa ekspertong nakabantay sa space program, nagkaroon ng problema sa operational reliability ng ginamit nitong liquid oxygen at oil engine kung kaya't sumabog ito sa kalangitan. Samantala, ayon naman sa South Korea, nakatanggap umano si North Korean leader Kim Jong-un ng technical assistance mula sa Russia para sa paglulunsad ng nasabing spy satellite. Kapalit ng pagpapadala nito ng container sa naglalaman naman ng mga armas para sa Moscow para sa gera nito laban sa Ukraine. Balitang NBA, natanggap na po ni Jaylen Brown ang Eastern Conference Finals MVP matapos mas-sweep ng Boston Celtics ang Indiana Pacers para umakyat patungo sa NBA Finals. Ang detalye ng balita mula kay Vin Pascua. And it's over! It's over! The Boston Celtics swarm the floor! Good shot, Mama. Na-sweep ng Boston Celtics ang Eastern Conference Finals kontra sa Indiana Pacers kung saan nagtala ang Celtics ng 4-0 victory sa serye. Naging dikitan ng laban mula umpisa hanggang dulo kung saan nagtapos ito sa score na 105-102. Nakapagpasok si Jaylen Brown ng 29 points habang si Jason Tatum ay nag-ambag naman ng 26 points para sa Boston. Nasayang naman ang 24 points ni Andrew Nembhard at 19 points ni Pascal Siakam para sa natalong Indiana. Dahil sa tagumpay ng Celtics sa East, mag-aabang na lamang sila kung sino sa pagitan ng Dallas Mavericks at Minnesota Timberwolves ang magkakampyon sa Western Conference Finals. Magaganap ang tunggalian ng Mavs at Wolves bukas sa Dallas, Texas. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. It's over! The Boston Celtics... Nasira ni Charles Leclerc ng Ferrari ang kanyang umanong curse sa Monaco sa isang flawless victory sa Monaco Grand Prix ngayong linggo, ang kanyang unang Formula 1 win sa halos 2 taon. Isang nakakaantig na tagumpay para kay Leclerc na lumaki sa Monaco at madalas nabibigo sa pagpanalo sa kanyang home race dahil sa halos misfortune at mistakes. Kaya tinawag ito ng mga commentator na F1 na Leclerc curse. Pagkasimula ng karera sa pangatlong liko, ang driver ng Haas na si Kevin Magnussen ay bumangga kay Sergio Perez ng Red Bull at tuluyang tumalsik papunta sa pader ng racetrack kung saan tumama rin sa kanya si Nico Hülkenberg ng Haas. Itinigil ang karera dahil sa red flag incident na ito. Muling nagsimula ang karera pagkatapos na linisin ng mga opisyal ang mga debris sa track at walang aksidente na ang nangyari sa pangalawang attempt at nagresulta ito sa isang no pit stop win para kay Leclerc. Sunod kay Leclerc, natapos si Oscar Piastri ng McLaren sa second place, Carlos Sainz ng Ferrari sa third place at Lando Norris ng McLaren pa rin sa fourth place. Nag-sixth place naman si Max Verstappen ng Red Bull, ang defending triple world champion, matapos magkaroon ng problema sa handling ng kanyang
sasakyan buong weekend. Gayunpaman, nangunguna pa rin si Verstappen sa World Championship ng 2024 na may 169 points habang si Leclerc ay meron ng 138 points pagkatapos ng panalo rito. And some K-pop news, sa gitna ng alitan ng Hybe at Adore, naglabas ng bagong album na How Sweet, ang K-pop girl group na New Jeans. Naglalaman ang nasabing album ng pre-release track ng kantang Bubblegum and How Sweet na inilabas noong May 24. Bukod dito, ang dalawang tracks ay parehong may instrumental version na track na mai-enjoy ng kanilang mga fans. Ayon sa Adore Agency, ang title track ay isang lively song na may mabilis na tempo at hi-hat na rhythm. Sa kabilang banda, ang Bubblegum naman o Bubblegum ay may pagka-city pop vibe ang dating na makikita sa kanilang summer beach theme na music video. Samantala, nakatakdang isagawa sa May 31 ang general meeting ng mga shareholders para sa issue sa pagitan ng Hybe at Adore. Pinangangabahan na tuluyan nang tanggalin si Adore CEO Min Hee-jin na maaaring makaapekto sa future activities and career ng New Jeans. Susunod, annual cheese roll, pinagkakaguluhan. Floating Star Cinema ginanap sa Peru. At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Marami pa po tayong balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagala Jack and Jill sa paggulong ang mga taong lumahok sa kakatapos lang na cheese roll chase na ginanap sa Coopers Hill sa Brockworth, Gloucestershire. Para
itanghal kasi na panalo ay dapat mauna ang kalahok na makarating sa ibaba kasabay ng gumugulong na double gloucester shear cheese sa gulod. Nagwagi naman sa women's race si Agila ng USA matapos na kung saan ay pangalawang beses na itong naipanalo ang karera. Samantala sa men's race naman, tinanghal na unang panalo si Tom mula sa Germany, si Dylan Twist ng Australia sa second race at Josh Shepard ng Brockworth sa third place. Napag-alaman na lumahok din ang kilalang YouTuber na si iShowSpeed pero bigo itong ipanalo ang karera. Taunang isinasagawa ang cheese rolling event na ito kasabay ang Spring Bank Holiday ng United Kingdom tuwing May 27. Sa Nevada, United States, isang komunidad ang nabigyan ng lugar upang makapag-exercise, mag-arts and crafts at kung ano-ano pang mga aktibidad ang mga mamamayan doon. Ito ay sa layon ng lungsod na mapabuti ang kalusugan mental and physical ng mga residente. Ana Kui para sa report. Kapitbahay, kapamilya, kaibigan, lahat ay sumuporta sa pagbubukas ng Silverado Ranch Community Center dito sa Clark County, Nevada. Pinangunahan ni County Commissioner Michael Naft ang ribbon-cutting ceremony. Narito si Naft na nagsasabi kung ano ang nasasabik na makita ng mga residente. A lot of the firsts have been what have attracted a lot of attention. That first walking track or the first demonstration kitchen where people will be able to come and actually sit with their neighbors and learn how to cook. That's something that has caught a lot of people's eye because it just hasn't been done before. Dahil sa indoor track na ito, makakapag-exercise pa rin ang mga tao sa pamamagitan ng paglalakad kahit na sa panahon ng tag-init. Mayroon ding arts and crafts room, fitness room, gymnasium at iba pa. Narito si Beverly na nagsabi kung ano ang nagustuhan niya sa rec center na ito. It's just such a lovely place for us to have to go to for classes. They have art. They have everything that you could want when it comes to having things to do at a new community center. What I like is that they took what they didn't do at all the other community centers and put it into this one. So that's what makes this one so much nicer. Marami ang umaasa, katulad ni Kristen, na makatutulong ang mga klase sa kanyang mga anak. Well, I have a family of my own, so I've got 3 kids, and having them grow up in a place where they could do, dance, music, art, it's just nice so they can have a broader spectrum growing up to see what they like to do. Ang community center na ito ay malaki ang naitutulong sa mga pamilya. Even when the classes are not free, it's still affordable versus if you take them to a private art studio or a private dance, it's like hundreds of dollars for the same exact thing. Ani Naf, serbisyo ang handog ng community center na ito. But then there's also the types of services that are offered in community centers all across the county, but this community was missing. Things like our after-school programming and summer programs for teens and kids. Those are things that we need in this area, and I'm really glad to get to deliver on. Ang mga programming na ito ay mahalaga upang matulungan ang mga kabataan na linangin ang mga gawi na magpapabuti ng kanilang kalusugan, physical man o mental. Ang community centers tulad nito ay lugar kung saan bumubuo ang mga tao ng kanilang social networks at makahahanap ng mga bagong kaibigan na ayon sa mga pag-aaral ay nakatutulong sa mga taong sumaya at mapabuti. Mula sa Las Vegas, Nevada, Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Peru naman, dose-dosena ang dumalo sa kauna-unahang Floating Jungle Cinema Celebration. Ito ay ginanap sa tubig ng Iquitos at naglalayong isulong ang indigenous filmmaking. Si Jeff Sanidad para sa report. Ayon kay Muyuna Floating Film Event Director Daniel Martinez Quintanilla, ang pagpapalabas na ito ng pelikula ay para ipagdiwang ang kagandahan ng mga gubat. Ito rin anya ay upang tutulan ang paninira sa kagubatan sa buong mundo. Ang event na ito ay para rin magtagpo ang mga aktivista at mga namimilikula na nakakaunawa ng kahulugan ng transformasyon. Ayon naman kay content creator Gian Marco Moreno, ang espasyong ito ay para bigyan ng boses ang mga ipinaglalaban ng mga tao, gayon din upang maranasan ng mga taga-Belen ang panunood ng pelikula. Anya, ang manood ng pelikula habang nakasakay sa bangka, kasama ang pamilya at kaibigan ay tunay na nakatutuwa. At para kay filmmaker Ordonez, ang film event na ito ay para maipaunawa sa mga manunood
kung paanong nasisira ang mga kagubatan at malaman din kung paanong maiingatan pa ang mga ito. Jeff Sanidad para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At mayroon na po ngayong natatanging serbisyo ang Bark Air para sa mga aso na nais ibiyahe ng kanilang mga amo mula New York patungong Los Angeles, California. Kinikilala naman ang Bark bilang isang pet company sa likod ng kauna-unahang airline para sa mga aso na una nilang inilabas noong April. Ayon sa airline ay sold out ang mga tickets para sa unang flight habang sakay naman nito ang ilan sa mga canines. Dagdag pa nila ay nais silang makapagbigay ng serbisyo para sa mga alagang aso na hindi kasya at komportable naman sa mga upuan sa loob ng eroplano. Masaya namang ibinabahagi ng Bark co-founder and CEO na si Matt Meeker ang kanilang matagumpay na plano na maipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kalagayan ng mga aso. Samantala, nagkakahalaga ang one-way ticket mula New York patungong Los Angeles ng alam niyo ba kung magkano? Tumataginting na $6,000 para sa isang aso at isang tao. At inaasahan din na bababa naman ang presyo nito sa mga susunod na buwan. Grabe naman yung $6,000. Grabe. Hindi na alam ko kung bakit ka naka-green ngayon. Ay, bakit? Akala ko nga magre-red ka eh. Kasi I know it's your favorite color. Ay, totoo Because, nga. syempre, ito pa, para sa'yo kakanta ako on air. Ay, gusto ko yan. Pero ang taga ni Nakikinig Ate ako, harap Irma, ako nakita sa yung in surprise. fact. Nakita mo na ba yung surprise? Ay, hindi. Kung hindi pa nakita yung surprise, bless. Anong meron? So, hindi, surprise enough na yung kakanta ka. Siyempre sasabayan ako, di ba, ito po ang aming napakasipag na si Ka Irma. Naman. Siyempre wala tayong kandila. Kunwari na lang. Thank you very much. Okay. Siyempre kakanta Hindi tayo, na Ka nga uso Irma. yung ano, kasi nga, since nag-pandemic. Maligayang bati, para ano ko naman namin. Maligayang maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Maraming Miss Talaga Florence. salamat sa aking Net25 family. Love you and I'm super thankful for the effort. Thank you so much. Ako, paborito ko to birthday cake. Ang sarap-sarap nito. Lalo na kung may kadila sana, no? Oo, kahit mataas sa calories to. Yung once a year Minsan ka lang naman once a year lang mag-birthday. naman. At tignan mo Pagbibigyan mo naman, na. And it meron pa smells so tayong nice, balloons dito. May pa ba? Ay, gusto ko yan. diba? Diba? Oo. Very environment friendly po ang ating mga lobo. Diba? Sila ay walang, ano ba? Walang helium, walang plastic. Walang helium, diba? Oo. Walang mga gomang nasasayang. Thank you so much. Ayan, 20 years old ka na, Very pleasured and honored. 1 and 2. Oo. Ay, oo, It's gusto either ko pumili ka yan. 20 or 2. Pili ka. Kahit ano, okay naman ako. Hindi ako choosing. Ayan. Happy for the gift of life. Yan. It's Very such a thankful. beautiful cake. Happy birthday, Thank you Nina. so much, Ricky. And thank you, Net25, Mama. Bala ko kaya kita tinatanong, alam ko yung favorite song ni Nina, yung Thank You ni Dido. Pero Ay, parang oo. hindi ata kaya ng boses ko ngayong gabi. Kaya mo yan. Mamaya na lang pag nag-karaoke na lang tayo sa makeup room. Pag mo i-announce yung venue, baka maraming Sa pumunta, makeup hindi ka room lang naman makakanta. kami. Mag-live Oo. tayo mamaya. Para meron tayong dalawang manonood, si Ate Mas. Meron tayong mga ano dyan, yung forever squad natin na tagapakinig. So, maligayang bati sa'yo. Thank you, Ricky. Mag-happy birthday naman kayo. Baka kanila, dalawa lang kami dito. Oo nga, grabe kayo. Thank you. Baligaw nga ako sa buong studio. Grabe talaga. At yun yung tandaan, mula Lunes hanggang Biyernes, narito po kami ni Birthday Girl para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman po si Nina Richie Alago Flores na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Ito po ang Mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky, and happy birthday again, Nina. Thanks for joining us tonight on Net25 World News. We begin with a significant development in Southeast Asia. I'm Alma Angeles on tonight's program. President Marcos Jr. arrived in Brunei Darussalam today for a two-day visit aimed at strengthening bilateral relations between the Philippines and Brunei. Our correspondent Gail Aldas reports from Brunei with the latest details.
Meanwhile, in Papua New Guinea, authorities are scrambling to evacuate thousands of residents living near the deadly disaster zone, fearing additional landslides. The situation in the Middle East remains tense as Israel continues airstrikes in Gaza despite international condemnation. And in the U.S., millions of Americans are facing dangerous weather conditions as a severe storm system sweeps across the country. We have the latest details. First in our news, fearing additional landslides, authorities in Papua New Guinea ordered the evacuation of thousands living near the deadly disaster zone. Take a look. Stay big Barab must live underneath long run and me worry na stop. You will be me na mister. More grim news from Papua New Guinea, where a massive landslide is feared to have buried thousands of people. The UN says it's very unlikely there will be many survivors. The disaster struck a remote community in the highlands on May 24th, and locals have been searching for loved ones for days. But fading hope has led relief efforts to shift towards recovery. Over 2,000 people are missing, presumed buried. The landslide was likely triggered by heavy rains, and some experts believe climate change may be making landslides more frequent in the region. Papua New Guinea is appealing for international help. Australia, China, and the U.S. have all pledged assistance. The estimated death toll has risen significantly as officials learn more about the population of the affected area. Many people displaced by tribal violence had moved there in recent years. In the U.S., as millions head home after the holiday weekend, a dangerous weather system is unleashing its fury across the country. Severe storms are on the move with over 60 tornadoes already reported across a dozen states. Take a look. The devastation is widespread, with entire neighborhoods leveled and at least 23 lives now tragically lost. A chilling reminder of the storm's power came when a gas station collapsed with people sheltering inside. Oh, it's terrible. It's amazing the destruction and the loss that has been experienced in this tornado. Not only here in Valley View, but at the other locations here in North Texas. It's heartbreaking. The threat isn't over. Over 60 million people from Texas all the way to New York are now in the crosshairs. Major cities are directly in the path of these storms, and tornado watches have been issued in multiple states. Here's a closer look at the regional damage. In Kentucky, Governor Beshear reported at least 4 fatalities and confirmed multiple tornadoes, including a monster twister that tracked for a shocking 40 miles. In Texas, the Valley View area in Cook County was hit hard, with a confirmed death toll of 7. In Oklahoma, Mays County is mourning at least 2 lives lost after a late Saturday tornado tore through the area. Storm chasers have captured incredible yet terrifying footage of the storms ripping through communities. Meanwhile, Bangladeshi weather officials say the deadly cyclone Remal was one of the fastest forming and longest lasting storms they've seen. এটা বাতাসটা তো খুব জোর বের তারপর বন্যার জলের চাপটাও তো খুব বৃদ্ধি ছিল
বৃদ্ধি ছিল, কিন্তু আগে না একটু কম বাতাসটা গত শীতের মানে একটু বাতাসটা কম থাকায় হয়তো জলটা একটু কম হয়েছে, যতটা হওয়ার কথা ছিল ততটা আসে নাই এই আর কি। কিন্তু বন্যা তো খুব দীর্ঘস্থায়ী ছিল। 30-40 মিনিট বা 1 ঘন্টা পানি বৃদ্ধি হয়, কিন্তু এখানে 3 থেকে 4 ঘন্টা সময় যাবৎ পানি বৃদ্ধি হয়েছে। পাশাপাশি বাতাসটা দীর্ঘ সময়, আমরা যতটুকু জানতে পারছি যে সন্ধ্যা 6টার সময় আঘাত হানলেও এখন পরের দিন প্রায় 10টা-11টা বাজে এখন পর্যন্ত চলমান বাতাস প্রবাহ চলছে। পূর্ব দিকের বাতাস, যে বাতাসে সাধারণত নদী এবং সাগরের পানি উত্তল থাকে এবং বৃদ্ধি পায়, এই প্রায় 10 থেকে 12 ঘন্টা যাবৎ এই বাতাস চলছে। এর ফলে জোয়ার, স্বাভাবিক জোয়ারের থেকে 8 থেকে 10 ফুট পানি অলরেডি বৃদ্ধি হয়েছে, আমরা যেটা উপলব্ধি করতে পারছি। And they blame climate change for the shift in cyclone patterns. Remal slammed into Bangladesh and India on Sunday, bringing fierce winds and heavy rains. The storm left at least 38 people dead, destroyed homes, and flooded cities across both countries. The death toll includes 12 workers killed in a quarry collapse triggered by heavy rains from the storm. This cyclone battered our country for more than 36 hours, making it one of the longest lasting in our history, according to Azizur Rahman, director of Bangladesh's weather department. Experts say slow-moving, long-lasting storms cause more damage. They also point to an increase in superstorms hitting Bangladesh's coast, potentially linked to climate change. And we turn our attention to the ongoing conflict in Gaza, which has endured more than 230 days of intense fighting. Recently, the dynamic shifted as Hamas launched a rare counterattack on Tel Aviv over the weekend, firing 8 rockets from Rafah into one of Israel's largest cities and its commercial capital. Recently, the dynamic shifted as Hamas launched a rare counterattack on Tel Aviv over the weekend, firing 8 rockets from Rafah into one of Israel's largest cities and its commercial capital. Although most of the rockets were intercepted, the air raid sirens disrupted the peace in Tel Aviv. באה לסלון לשבת, המטפלת הלכה לחדר כדי לשתות, ופתאום הייתה נפילה בחדר של המטפלת. המטפלת מההדף נפלה, וכל החדר ניזוק. The motive behind Hamas's counterattack raises questions. Was it a question to Israel's government or an attempt to intimidate Israeli civilians? This decision comes at a critical juncture as public opinion was turning against Israel, and this attack may potentially shift sentiments once again. It underscores 2 key points. Hamas retains the capability to strike Israeli cities, and they are willing to act on it. In response, Israel targeted the southern city of Rafah, resulting in a devastating loss of life, including women and children, in an area designated for displaced Gazans. The images depicting the aftermath of the attack are deeply disturbing, prompting scrutiny over whether this was a deliberate act. Israel has faced accusations of targeting civilians in the past, and the graphic images of injured civilians have intensified the outrage. Even in times of wars, there are rules. And the images coming out of Rafah are horrific, heartbreaking. Our position has been clear on Rafah, and we've been saying it now for weeks. Palestinian civilians do not have any safe space to go. The killing of innocent civilians is completely unacceptable, and the decisions of the International Court of Justice are binding. The level of human suffering is catastrophic, and that's why, Mr. Speaker, we need an immediate ceasefire. And I want to say that we have to respect the work of the International Criminal Court. We have to respect the work of this institution and let the court, without intimidation, to decide what they think about this initiative of the prosecutor. Unhappily, it's not the case. The prosecutor and the court has been strongly intimidated and accused of anti-Semitism. As always, that everyone does something that Netanyahu government doesn't like. Türkiye olarak insanlıktan zerre kadar nasibini almamış bu katillerden, bu barbarlardan hesap sorulması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Israel's military prosecutor has labeled the incident as grave and initiated an investigation. We went after two Hamas commanders responsible for many attacks in Judea and Samaria and Gaza, but predominantly Judea and Samaria. They were drenched in Israeli blood, these two individuals. According to initial reports, a fire broke out after the attack. These terrorists were hiding underground, and it would appear that there were civilian casualties. We're looking into this. That it was definitely grave. Any loss of life, civilian life, is grave and is awful. We seek to go after Hamas and limit civilian casualties, and we will investigate if an investigation is needed. This is an unfolding story. ברפיח כבר פינינו כמיליון תושבים בלתי מעורבים. ולמרות המאמץ העליון שלנו שלא לפגוע בבלתי מעורבים, קרתה לצערנו אמש תקלה טרגית. אנחנו חוקרים את המקרה, אנחנו נסיק את המסקנות. However, the deliberate targeting of a refugee camp raises concerns, and the repercussions of this action are significant. Both sides have taken steps that have only served to escalate the conflict, further complicating the already dire situation. כל בלתי מעורב שנפגע זה טרגדיה. אצל חמאס זה אסטרטגיה. זה כל ההבדל. ישראל מתבקשת שוב ושוב לעשות עוד ויתור ועוד ויתור ועוד ויתור. אז מדוע שסינואר ייכנס ללחץ? הוא יושב בבונקר שלו, מחכך את ידיו בהנאה, ושמח שעושים בשבילו את העבודה. חברי הכנסת, אזרחי ישראל, את הלחץ צריך להפעיל בכיוון הנגדי, נגד החמאס, ואנחנו עושים זאת. And today we're discussing the recent developments in the relationship between Saudi Arabia and President Joe Biden. In many ways, it resembles a celebrity reconciliation with public disputes, name-calling, ignoring each other, and finally, a hesitant reconnection. Take a look. Let's go back to 2021 when Joe Biden had just taken office as the President of the United States. One of his initial major foreign policy actions was to halt the sale of offensive weapons, such as missiles and rockets, to Saudi Arabia. This decision was influenced by the ongoing civil war in Yemen, where Saudi Arabia had been engaged since 2015 against the Iran-backed Houthi rebels. Reports accused Saudi Arabia of targeting civilians and extensively bombing cities. This war has to end. And to underscore our commitment, we are ending all American support for offensive operations in the war in Yemen, including relevant arms sales. During his campaign, Biden had criticized Saudi Arabia, making two specific pledges: to halt military sales and to isolate the kingdom internationally. Very clear, we were not going to, in fact, sell more weapons to them. We were going to, in fact, make them pay the price and make them, in fact, the pariah that they are. However, there has been a shift in Biden's approach. Reports indicate that he might reverse his ban and resume selling offensive weapons to Riyadh. This change raises the question, why the shift between 2021 and now? Mainly two reasons. First, a ceasefire in Yemen brokered by the UN in 2022, with Crown Prince Mohammed bin Salman looking to withdraw from the conflict. Second, Biden's need for Saudi Arabia's backing, especially in the context of the conflict in Gaza. Saudi Arabia's role as a leader in the Arab world is crucial for resolving the conflict and aiming for a normalization agreement between Israel and Saudi Arabia. So is Biden offering weapons to Riyadh to facilitate the agreement? American officials deny this, but the timing is suspicious. Biden's decision will have a significant impact, potentially shifting the regional power dynamics. What weapons might Saudi Arabia acquire? At the top of their wish list are F-35 fighter jets and precision munitions,
which Biden had previously blocked. Under Donald Trump, Saudi Arabia was a major purchaser of American arms. Now, Saudi Arabia seeks more weapons to defend itself amidst escalating tensions in the region, with the conflict between Israel and Iran and the emboldened Houthi rebels in Yemen. Saudi Arabia's strategic location with a long Red Sea coast and a border with Yemen underscores their clear need for defense. We will not walk away and leave a vacuum to be filled by China, Russia, or Iran. We'll seek to build on this moment with active, principled American leadership. Biden, unwilling to risk Saudi Arabia turning to China or Russia for arms, faces another reversal. And this decision might make strategic sense for the U.S., but it also intensifies an already precarious region. Coming up next, President Marcos Jr. arrived in Brunei Darussalam today for a two-day visit to strengthen ties between the Philippines and Brunei. Our correspondent Gail Aldous, who's in Brunei now for more details. Mga kabarangay! Araw-araw, bibisita po tayo sa iba't ibang barangay para sa isang masayang umaga! Bukas, makita-kita tayo sa Barangay Santa Cruz, Gigito, Bulacan! Sa Webes, Barangay Sarantana, Binyan, Laguna! Sa Biyernes, Barangay Canlalay, Binyan, Laguna! Let's make every day happy and fun! Kasama kaming kabarangay nyo! Love, Tournament, and Aerospace! Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa Net 25! 100%! Sunday 25. Let's get together. Sunday 25. Mars Digital Voice Assistant. Bibiling ko yan. Mars, this is May. May, this is Mars. Ang command para sa lights off ay oink oink, oink oink, quack quack, fan on. This house will self-destruct in 10 seconds. Halika na! Lumas na tayo! Welcome back. President Marcos Jr. arrived in Brunei Darussalam today for a two-day visit to strengthen ties between the Philippines and Brunei. Now we go to our correspondent Gail Aldous, who's there for more details. President Marcos Jr. arrived here in Brunei Darussalam today, Tuesday, for a two-day visit to strengthen the relationship between the Philippines and Brunei. The President, along with First Lady Luis Araneta Marcos and his delegation, landed at Brunei International Airport at 10:01 a.m., where they were warmly welcomed by Bruneian officials. On the first day, President Marcos met with His Majesty Sultan Haji Hassanal Bolkiah of Brunei. They had a meeting at the Istana Nurul Iman Palace. Later, the President met with the Filipino community in Brunei, which has about 25,000 members, at the Bridex International Convention Center. During his visit, the President watched the signing of agreements in agriculture, food security, maritime cooperation, and tourism. That aims to inspire our nation to come together, to strive in earnest towards elevating the Philippines to new heights, rooted in a very clear and wholesome awareness of what is already ours and a shared vision for what we would like our future to be. I encourage every Filipino to look beyond differences and to work harmoniously together to build a nation that not only meets current challenges, but also envisions and shapes a more promising future for all our citizens. So I just coming home from the Filipino meeting po with the President, and it's a very happy occasion here.
He's already in Pilipinas are happy to meet and greet him. But spoon ha kababayan natin the things would like to sit down and happy living and working in this and all the land since it's very big since the start of independence. So I'm very proud to walk and very proud of the Filipino ball have here. And very happy ball that people has an opportunity to take part in this event. You could get to meet the president, the public event for the president to share as well with us his vision of the bagong Pilipinas. Naligayahan po kami dito sa Brunei na nakarating po yung ating presidente kasama yung kanyang kasama ang unang ginang at ang mga miyembro ng kabinete at sila po ay naghatid ng mga kaalaman kung ano man yung efforts ng ating government para po sa ating bansa, para sa bagong Pilipinas at saka sa bagong Pilipino. Ito ay mensahe na nagbibigay sa atin ng new hope for a new Philippines and it makes us proud, lalo na yung community dito sa Brunei. On the second day, President Marcos will attend a business forum to boost trade and investment between the Philippines and Brunei. After his visit to Brunei, the President will fly to Singapore to speak at the Shangri-La Dialogue, Asia's top defense summit. This will be the first time a Philippine president speaks at this forum. Reporting from Brunei Darussalam, this is Gail Aldos for Net25 World News. Back to you, Alma. In a case that shocked the world, Lucy Letby, the former neonatal nurse convicted of murdering 7 babies, has been denied permission to appeal her sentence. Donna Jane Diciembre reports from London. Lucy Letby, the former neonatal nurse convicted of murdering 7 babies and attempting to murder 6 others, has been denied permission to appeal her convictions. This decision marks the end of her legal battle, as the Court of Appeal refused her request to bring an appeal. Letby's bid for an appeal was turned down by Dame Victoria Sharp and Lord Justice Holroyd in a short Court of Appeal hearing. During the course of this trial, you have coldly denied any responsibility for your wrongdoing and sought to attribute some fault to others. You have no remorse. There are no mitigating factors. In their totality, the offences of murder and attempted murder were of exceptionally high seriousness, and just punishment, according to law, requires a whole life order. Over a period of just under 13 months, you killed 7 fragile babies and attempted to kill 6 others. Some of your victims were only a day or a few days old. All were extremely vulnerable. This was a cruel, calculated, and cynical campaign of child murder involving the smallest and most vulnerable of children, knowing that your actions were causing significant physical suffering and would cause untold mental suffering. While the full reasons for the decision were not disclosed, it's clear that Letby's attempts to challenge her convictions have hit a dead end. Despite Letby's efforts, including a previous unsuccessful application for appeal and a recent 2.5-day hearing, the judges have firmly rejected her case. This means there will be no further legal action regarding her convictions for the tragic events at the Countess of Chester Hospital. Although Letby will face a retrial in June for the attempted murder of a baby girl known as Child K, her appeal hopes have been dashed. The conclusion of this legal saga brings closure to a deeply disturbing chapter in healthcare history. Reporting from London, United Kingdom, this is Donna Diciembre for Net25 World News. And finally, in our news, neighbors, families, and friends gathered to celebrate the opening of the Silverado Ranch Community Center. Eager to explore its new offerings, the ribbon-cutting ceremony was led by Clark County Commissioner Michael Naft, who highlighted that this is the first community center built in the county in nearly a decade. Commissioner Naft explains what residents are most excited to see. Anna Cui reports.
Neighbors, families, and friends came out to support the opening of the Silverado Ranch Community Center, and they're eager to see what it has to offer. The ribbon-cutting ceremony was led by Clark County Commissioner Michael Naft, who said this community center is the first to be built in the county in nearly a decade. Here's Mr. Naft to tell us what residents are most excited to see. A lot of the firsts have been what have attracted a lot of attention. That first walking track or the first demonstration kitchen where people will be able to come and actually sit with their neighbors and learn how to cook. That's something that has caught a lot of people's eye because it just hasn't been done before. This indoor track will help people get their steps in even during the hot Las Vegas summer. There's also an arts and crafts activity room, fitness room, gymnasium, and more, all of which play an important role in improving the health and well-being of those who will come to use the facility. Here's one of the residents sharing what she likes about having this rec center in the neighborhood. It's just such a lovely place for us to have to go to for classes. They have art. They have everything that you could want when it comes to having things to do at a new community center. What I like is that they took what they didn't do at all the other community centers and put it into this one. So that's what makes this one so much nicer. And speaking of classes, here's Kristen telling us how she hopes this facility will help her kids. Well, I have a family of my own, so I've got 3 kids, and having them grow up in a place where they could do, dance, music, art, it's just nice so they can have a broader spectrum growing up to see what they like to do. Community centers can serve as a lifeline to families. Even when the classes are not free, it's still affordable versus if you take them to a private art studio or a private dance, it's like hundreds of dollars for the same exact thing. Here's Naft again to tell us how else this community center can serve families in the neighborhood. But then there's also the types of services that are offered in community centers all across the county, but this community was missing. Things like our after-school programming and summer programs for teens and kids. Those are things that we need in this area, and I'm really glad to get to deliver on. And those types of programming can be vital in helping the youth develop lifelong habits that will benefit both their physical and mental health. Community centers like this one are places where local members can come together, build social networks, make new friendships, which according to many studies can help people feel healthier and happier. In Las Vegas, Anna Cui for Net 25 World News. And Alma Angeles here, reminding you to take care of yourselves and your loved ones from the Net 25 World News team. Good night.